Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Ang pizza pala natin ngayon mga kadodong ay pizza 3C ng buwan ng February. Bukas araw na ng mga puso mga kadodong, kaya itong ihahandog ko sa inyong isang awitin ay para sa mga kababayan ng mga OFW saan mang sulok sa mundo na talagang taon na bibilangin bago sila magkakita-kita at magkakasama-sama ang pamilya, ang mga mahal sa buhay. No? Kaya itong kanta ko na to mga kadodong ay para sa inyo at sa mga pamilya nagmamahal at bawat isa na nalalayo man ay may abot man lamang kanilang mga pagmamahal sa mga bawat pamilya na sa kanilang buhay mga kadodong. Kaya ito yung awit ko para sa inyo mga kababayan kong OFW. Alright, umpisahan ko na. Ang araw ay gising na, may bagong umaga. Isip ko ay malayo, hinahanap kita. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung may pakpak lang sana, lumipad na. Tanging larawan mo lang ang aking kapiling. Sulat na binabasa pagsapit ng dilim. Ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung may pakpak lang sana, lumipad na. Patungo sa piling mo na aking hinahanap ka. Paghalip mo tiyakan, tanging larawan mo lang ang aking kapiling. Sulat na binabasa pagsapit ng dilim. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung may pakpak lang sana, lumipad na. Patungo sa piling mo na aking hinahanap ka. Kay tagal na sinatikman ng halik mo tiyakan. Tanging larawan mo lang ang aking kapiling. Sulat na binabasa pagsapit ng dilim. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung may pakpak lang sana, lumipad na. Patungo sa piling mo na aking hinahanap ka. Natikman ang halik mo tiyakan.
sa pagsapit ng dilim. Ikaw ang laman ng isipan ko bawat saglit. Kung may pakpak lang sana'y lumipad na, lumipad na, lumipad na. Oh, oh, oh.